Ayun guys, ayos kami ng ano, ng walk-in freezer. Ayan sila. Sira kasi may isang freezer na malaki. Nandito tayo sa ano, sa bubong. Plus pa natin siya. Sira. Ayan guys, mangga. Marami pong bunga yan guys, ayan sa taas. Thank you guys. Subscribe my channel. Maraming salamat. Thank you for watching.